Good morning mga kawaray. Share ko lang yung life ni Wafol with Mama Grace. Ganyan lang siya guys. Pahiga-iga. Pa-watch ng TV. Diba? Ang ganda ng buhay ni Sir Wafol. So I hope you will enjoy this video. Thank you again. Nagtalgon ka di? Talgon ka? Ha? Agoy, ka-uwi. Ka-uwi. Tulog na ikaw. Hoy. Be. Natulog.
Happy Sunday! That's all for today. Yes! Thank you for watching. Stay motivated. Sabi ni Waray, Jun, at ni Wafol. See you next time. Jane, arigato!